Now, bakit ba tumataas yung presyo ng Bitcoin? Sa ating pananaw, sa tatlong bagay. Massive inflation of fiat money. Tataas o bababa ang purchasing power ng dollar, peso, yen, yung alam natin na pera, tawag doon ay fiat money. Bakit bababa ang purchasing power? Nakikita natin na sa mga ibang balita, i-stop ko muna ito at mag-share screen ng ibang file para makita nyo kung saan ako nagbabase or ano ang aking pinagbabasihan. Malaki ang epekto kapag merong pangyayaring katulad ng nangyayari ngayon na dahil sa krisis, sa pandemic, sa kagustuhan ng mga iba't ibang pamahalaan ng iba't ibang bansa. Sa Pilipinas, nagbibigay ng ayuda. Sa Amerika, another $1 trillion ang kanilang iimprenta at ipamimigay bilang ayuda or tulong sa kanilang mga mamamayan. At iba't ibang bansa yan, hindi lang Pilipinas, hindi lang Amerika na another $1 trillion. So $2 trillion na ang bagong imprenta nila para makatulong sa kanilang mamamayan, sa kanilang ekonomiya. Sa iba't ibang bansa, sa Europa, sa lahat sa buong mundo, tuloy-tuloy pagtulong, pag-ayuda ng iba't ibang pamahalaan sa kanyang iba't ibang bansa. Yung pera na kanilang tinutulong, hindi naman galing sa kasalukuyang pera nila, nag-iimprenta sila. Pag mas maraming maraming pera na inimprenta at nasa sirkulasyon, bumababa ang purchasing power niya. Tumataas ang mga presyo ng bilihin. Kaya yung unang realidad na nag-aapekto sa ating pananaw sa pagtaas ng presyo ng Bitcoin is yung mga iba't ibang bansa. Never in the last century na ganitong kalaki ang perang iniimprenta, ganitong kadami ang iniimprenta at binibigay na ayuda sa bawat mamamayan ng iba't ibang bansa. Sobrang dami ng fiat money na hindi naman nanggaling sa isang productive activity. Maganda sana yan kung kumalat yung ganyang karaming pera dahil sa takbo ng ekonomiya. Hindi. Dahil sa krisis, nawalan ng trabaho, hindi makapagtrabaho, nabawasan ang sweldo, nawala ang kita, tumulong ang iba't ibang pamahalaan. Kailangan naman talaga yon. Pero ang epekto niyan, bumababa ang purchasing power ng pera ng bansa na yon. Philippines is not exempted. That is a factor, I strongly believe, bakit nagkakaroon ng epekto sa presyo ng Bitcoin. Ang Bitcoin kasi, hindi katulad ng fiat money, yung mga pera na nakikita sa slide na ginagawa, iniimprenta sa iba't ibang bansa. Yan kasi, unlimited yan. Magpasa lang ng batas yung Amerika, sa Pilipinas, bayanihan, Hill as one, magbigay daw ng ayuda, 7 billion, kung ilang billion, iniimprenta yan. So, unlimited. Ang Bitcoin, hindi. Finite siya. There will only be 21 million Bitcoins that will ever be created. 21 billion. So, limited siya. So, yung pagbaba na nangyayari sa fiat money, opposite doon sa Bitcoin. Dahil limited, tumataas ang presyo niya. The basic law of supply and demand. Yung mga susunod kong ibabalita na nakaka-apekto sa pagtaas ng presyo ng Bitcoin, dumadami ang demand, limited ang supply, anong mangyayari sa presyo ng supply? Tataas. Yan ang nangyayari sa Bitcoin. Bakit tumataas ang demand? Ayan, very positive news and massive adoption of Bitcoin. Yung tatlong malaking payment ano bang tawag sa kanila? Payment software, payment application, payment platforms, Visa, Mastercard, PayPal. Kung dati, they are cold sa pananaw nila, sa tingin nila sa Bitcoin. Ngayon, hindi. All these three companies na noon bawal sa PayPal ang Bitcoin, ngayon they are seriously considering Visa and Mastercard na alam natin sa buong mundo. One of the biggest major players in the payment platforms are seriously considering, and they even had the press release of just that. They are considering now, studying now, cryptocurrency, Bitcoin to be specific. Ano pang mga ibang mga pag-adapt dito sa Bitcoin na tingin ko malaki ang epekto? Itong Twitch, ito po uso to, this is a gaming application na marami ang gumagamit. Gulat na gulat ako yung pamangkin ko, hindi lang pala na-entertain sa paglalaro, kumikita pa siya dahil dyan sa Twitch na prevalent sa mga gaming community. Yung Twitch ay pagmamayari ng Amazon. Amazon, major player in the tech world. Kung yung isang subsidiary nila, Twitch, ay gagamit na ng Bitcoin, hindi malayo na yung buong Amazon pala ay makonsider na gamitin na, i-employ na ang cryptocurrency o Bitcoin. Marami ng online gaming that are accepting, allowing cryptocurrency, Bitcoin to be specific, to be part of their regular course of transaction sa kanilang negosyo, sa kanilang pang-araw-araw na gawain. Sa Amerika, yung isang federal court doon, meron siyang recent, lahat pala itong mga balitan tinitingnan, pinapakita ko sa inyo, lahat ito nangyari itong July. Ito, July 25, itong sinusubaybayan kong news is July, yung tungkol sa ESPN, 2 days ago, yung tungkol sa Twitch ng Amazon is July 25, yung Visa Mastercard, nabantayan ko to o nakita ko to noong July 24. So these are news in the recent week. Kaya umalagwa at ang epekto naramdaman ngayong araw, the past 24 hours. Even 7-Eleven, na umahawak sa 7-Eleven, tinitingnan nila na isa sa pinakamarami, pinakamadali na magkaroon ng crypto exchange. Yung dollar nila, papalit nila ng Bitcoin. So there is a brick and mortar, tawag nila. Merong physical store. Alam nyo naman ang 7-Eleven. Bawat kanto, merong convenience store 7-Eleven. Madali magpalit ngayon ng fiat money, US dollar or Philippine peso, pero wala pa dito sa Pilipinas. Punta ka lang sa 7-Eleven, ipalit mo na yung US dollar mo to Bitcoins. Dito sa Pilipinas, actually, pwede nyo na rin gawin yan. Doon sa mga pamilyar sa coins.ph, yan 7-Eleven, isa yan sa mga money in or topping up facilities nila para yung Philippine peso mo pumasok doon sa coins.ph sa peso wallet mo. Pag may peso wallet ka na, may pera ka na doon sa peso wallet mo sa coins.ph, madali ka nang bumili ng Bitcoin. Okay? So going back to what I was saying kanina, bakit tumataas ang presyo ng Bitcoin? Because of these three things sa ating pananaw: the massive inflation effect of fiat money dahil maraming iniimprenta ng pera, positive news about Bitcoin, and yung mass adoption, yung mas marami nang gumagamit sa regular pang-araw-araw na pamumuhay ng paggamit ng crypto. 2 months ago, nung sinasabi natin na baka tumaas ang presyo ng Bitcoin dahil mag-halving, na-factor in na dyan. Hindi ko na nga sinama, pero yung iba, sinasabi pa nila, yan ang epekto pag nag-halving talaga yung production ng Bitcoin, talagang sumisipa yung taas ng presyo ng Bitcoin, katulad ng nangyari noong taong 2017. Kaya, tayo sa KSK SMP Co-op, sa ating financial literacy efforts, lagi natin pinapaalala na tingnan, pag-aralan ang cryptocurrency or Bitcoin. It is one asset that is not so bad to have. It is not the best, though walang tumatalo sa kanyang pagtaas ng presyo ngayon. It is not the one and only asset that you should get into, but one of the digital asset that you must have, which is Bitcoin. Paano pumunta sa Bitcoin? Paano makasali dyan? Or kung yung iba, ano nga ba yung Bitcoin? Eh, tingnan nyo po dun sa aming YouTube channel, or mag-scroll down kayo sa aming mga Facebook pages, meron na kaming mga nagawang Bitcoin 101, pang introduction sa Bitcoins. Panoorin niyo po sa YouTube at sa aming Facebook pages. Pero doon sa mga KSK SMP Co-op member or yung mga kilala o nasusubaybayan na kami, gustong pumasok sa Bitcoin, pwede, mas madali, mas magaan, pwede ho kayo through KSK SMP Co-op. Meron kaming tinatawag doon na BBKS, Bitcoin Buy, Keep, Sell Program. The name itself defines what the program is already. We assure that we buy for you legitimate Bitcoins. We safe keep it for you. Tinatago ng KSK SMP Co-op para sa inyo, doon sa mga sumali sa programa. Tapos ibebenta ng KSK SMP Co-op kapag na-reach na yung target na napag-agreehan natin. Hindi ho kami nagbebenta ng Bitcoin na sinali sa BBKS program namin nang hindi 100% ang paglago or ang kikitain, ang benepisyo doon sa sumali sa Bitcoin Buy, Keep, Sell program namin ay 100%. Nangyayari ba yun? Nitong nakaraang 3 buwan, I think may 5 hanggang 8 na sumali sa BBKS program ang actually sumali, at nung nilabas namin ang pera nila, doblado ang kanilang pera dahil 100% actual gain or increase compared dun sa amount of their participation. Miski na hindi nyo pa pinapalabas, automatic, ilalabas po namin yan kapag ito ay 200% or nag-times 3 na yung amount of your participation. So, hindi na namin kayo hihintayin. At 200%, we automatically pull it out and give you the proceeds. Itong Bitcoin, almost daily, nakatutok po ako dyan. Yung mutual funds, RSIP, on a weekly basis ko yan tinututukan. So, kinapos tayo ng oras ngayon regarding mutual funds, but we will discuss that, if not tomorrow, before Friday, an update on mutual funds. Yung isang programa ng KSK SMP Co-op na regular saving and investing program. But for today, because of the big news, big happening the past 24 hours, we want to focus on Bitcoin and our program, Bitcoin Buy, Keep, Sell program. Just to give you an idea paano ba pwedeng ma-appreciate o magamit o gamitin itong Bitcoin sa pagbibili at eventually having a benefit. This is a actual Bitcoin buying scheme done na 10,000 pesos worth of Bitcoin every month binibili umpisa noong January 1, 2018. bumagsak, tumaas, bumaba, lumagpak, halos floor, nakakatakot na 150% decline, tumaas, bili ng bili, the same amount, number of bitcoins, 10,000. Okay? By the way, dun sa programa ng KSK SMP Co-op, kung gustong sumali dito, ang minimum ay 1,000 pesos. Kailangan ba buwan-buwan? Hindi naman po. Kung gusto nyo 1,000 pesos lang talagang bilhin nyo sa buong buhay nyo, eh, okay lang din. Pero parang sayang. Lalo na going dito sa actual na ginawa na regular the same amount of pesos binibili ng Bitcoin. So mula January 2018 na ang presyo ng Bitcoin ay 13,364. Ang exchange rate ay 50 pesos 50.87. 10,000 pesos yung pinambili. Ipinawas na lahat yung mga service fees nung cryptocurrency exchange. Yang nasa last column to the right, eh, yan yung number of bitcoins na nabili ng January 2018. 0.01451844 Bitcoin. Yun lang ang nabili. Pero mo nyo, in 1 month, bumagsak, lagkapak ko. From 13,000 to 8,707. The same amount pa rin. The same amount, $10,000 pesos. Tapos, tumaas pa yung presyo ng dollar. So, mas iba ang mabibili na number of Bitcoin. Bumagsak yung presyo ng Bitcoin, mas marami kang nabili. 0.021. Yung previous month, 0.014 lang. And so on and so forth. Bawat buwan, iba ang dami ng nabibili mong Bitcoin. Miski na pareho, at dapat pareho, yung amount of pesos na pinambibili mo. May isa pang factor dyan, yung exchange rate. Pero hindi naman masyadong tumataas o bumababa yung peso to US dollar. I-skip ko na yung ibang column, ha? From January 2018, sunod-sunod, buwan-buwan, huling bili noong July 1, 2020. Ang exchange rate mababa na, 49.82. Ang ang Bitcoin ay $9,142. So, medyo malaki-laki ang nabili, 0.021. So, suma total ng gamit na pera pinambili ng Bitcoin ay 310,000. Ang total number of Bitcoin na nabili, hindi pa umabot ng isang Bitcoin. 0.849 lang. Ang presyo ngayon, kaninang mga 12 o'clock yan, ang presyo ng Bitcoin today, 12 noon Philippine time, $11,000. Ang exchange rate ngayon, 49.22. Kung ibebenta lahat yung nabiling Bitcoin sa nakaraang 2 taon, umpisa ng January 2018, ilang total Bitcoin? 0.849. Kung ibebenta lahat yun ngayon, sa presyo ngayon na 11,000, yung 310 pesos na ginamit na pambili, kung binenta lahat yung Bitcoin na nabili, 471,000 in peso terms ang makukuha. That's about 51% growth. In 2 years, lahat ng investment instruments, stock market, mutual funds, ETFs, did not grow 51% in 2 years. Kung hindi nabibili, 0.849 bitcoins na lang. Bitcoin ang hawak at hindi na bibili muli, 310,000 pesos ang lumabas na pera na. At hihintayin na lang yung target na $20,089. Ano yung $20,089? Yun ang pinakamataas na inabot na presyo ng Bitcoin. Ang game plan, abangan ko na lang yon yung 20,089. Pag umabot ng 20,089 at yung exchange rate parang nasa 49.22 pa rin, benta ko na lahat yung Bitcoin. Yung nilabas ko na 310,000, may dagdag na mahigit kalahating milyon. Ang total na makukuha kong proceeds from selling my 0.8497455 Bitcoin at $20,089, yung pinakamataas na inabot niya, aabangan ko na lang yung presyo na yon, I would have a 171% growth. Kailan ba aabot ng 20,089? Sana bukas. Pwede ba yon? Yes. Mangyayari ba yon? Malamang hindi. Pero kung possibility, anything is possible. Yes, pwede rin bumagsak. Yes, pwede rin abutin yung 20,089 bago ako bumili ulit by August 2020. So, ang importante, meron akong target, 20,089. Pag inabot niya na yan, pull out ko na. Okay? So, sa mga susunod na financial literacy natin, program natin o session natin, we will expound more on paano ba mas less risky, kasi may risk po ito, mas less risky magpasok ng pera sa cryptocurrency, specifically Bitcoins. Okay? So kung interesado kayo doon sa BBKS program ng KSK SMP Co-op, nakikita nyo po sa screen ang aming mga contact details. May text hotline po kami. Pwede kayo mag-text doon, saka kayo tatawagan ng KSK SMP Co-op. Huwag nyo po tawagan yung mga numbers na yan. Okay? Mag-text po kayo, sasagutin kayo ng KSK SMP Co-op at tatawagan kayo. 0917-853-7333, 0919-999-0906. Kung mas maganda, email para mas detalyado. Kung gusto nyo ng detalyadong sagot, info@kskcoop.com. Yan po ang i-check nyo na, gamitin nyo na email kung kayo ay merong gustong itanong sa KSK SMP Co-op.